to my YouTube channel. Panibago na namang video mga viewers, i-share ko sa inyo. Dumating na yung kahoy, galing ko sila sa bundok. Titingnan natin kung gaano karami. Susah ko. Ipakita na mong naong diri nga bati. Yan na mga viewers, so uuwi na sila. Bakit ang ingay mo? Hanap man niya ng chicks ya. Nice car. Umalis na, hindi nagpaalam. Ay, nilay mo boy. Ha? Balik, balik diri. Kape. Moroy. Pila to. Mencingko. Siko dia pon. Sagat to sa dai-dai na. Kurai ka. Ako na ka. Iya terus siya. Ang galing mo, Col. Ang galing mo. Kol ayaw ko pila kol kay bata mo ako kol. Sikat niyo pareho kan sumbang. Sikatan ta ka bay be. Dar ka bay ka masama. Cool, paginit cool. Wala. Kuha na.
paglaga. Ito na, lampas na akong utang. 5 na lang. Kuha na ako daw utang. Hindi ako magbili. Ay, dito ni. Wala ka serious. Ay, ano, barina o barina. Kung ba na, balik na. Tumpa nila, balik. Yan ang mga viewers, dumating na yung isa kahabal-habal. Tabagay sa kistan, Roy. Hindi ako marunong yan. Tabagay sa wa. Job, tabagay kistan. Purma dayon. Itong bata dire, pormag yun. Los, los, kalisa, katahan ko natin. Break ni nyawa. Sanday na. Yo, uy, maulaw to. Surat, may nung tanim mo kalit sinuko. Mga gwapo ni mga ka-viewers, so mga gwapo. Sila kabog na dito gaya na tayo na itong unang motor pre. Huwag ka kabalo. Ha? Tingin ko ha? Bahala na siya bigyan sa mga atin sa kuha lang. Dapat istorya. Ito na may apil na dyan ba? Size. 66. Bentara? Bugat, Kaan ba? bugat panginang balit. Sige kay Kalsa, kanin dosi. Dosi. Bugat pag ginamo mo ginamong pakang dia ah. Ang balit. Mo na mo ginabuhat og pakang. Stingin kain na. Bugat no. Mga 20 kilos sa kabuo. Gibara pa nang ila dito. Kagkuan. Di makabaw day. Kabaw ka ng Bagkilit kayo? English ang mga tao. Mo? Grabe mo ra gid mo dito kuan ni ay. Siya ba sa kalisod basta kwarta. Kuan gid yung trabaho dito kanang mano-mano jud.
bumaba. Taga ako naman los. Kaya ako'y karga, kaya akong paras kong utang kaya akong tulay. Siya talaga ang pa-drive na ni kaya projektin ba nga to. Kaya yan. Utusanin ko ah. Matay tawa na siya kaya video ba? Tata. Yan na mga ka-viewers, pauli na sila. Yan na mga ka-viewers, pauli na sila. Hanggang dito na lang ang ating video mga ka-viewers. Ang ilang nahatod na kahoy, 160 pieces. Hanggang dito na lang. Uuwi pa sila, malayo pa yung uuwian nila. Doon pa sa bundok. Thank you for watching. Bye bye.